Wee! What's up mga kapotpot? Mr. Kalakalier, and welcome to another vlog. Alright guys, so this morning, maaga tayo nagising, actually 8 AM. And today, we're on our way to Royal Enfield Service Center in Mandaluyong, sa may Ballesteros, I think. So, papa-PMS ko na to, 10,000 PMS. And I'm gonna bring you with me para mapanood nyo rin yung activities natin na gagawin din, okay? So, pailantay nyo. Samahan nyo ako sa aking biyahe as we go to Ballesteros in Felicia PMS by the experts. Here we go. 3, 2, 1. Alright guys, so andito na tayo sa service center ng Royal Enfield and they're working on Felicia na. So nakita nyo naman kanina sa quick montage. And kalas-kalas na yung mga panels niya, tank and the seats. So 10,000 PMS tayo nito. So they're warming up. Pinapalamig muna natin, no? Yes sir. Pinapalamig. Down natin. Ayan, ito kasama na. Sir, anong pangalan niya? Jay. Si Sir Jay. Siyang hawak sa atin ngayon kay Felicia. Ayan, titignan natin pag pasok pa sa budget, pakabit tayo ng crash guard. Ang ganda eh. Ayan o. Kasi ito, burn mode. Burn mode ito kayo. Ano, mabigat? Tanggalin mo muna yung helmet pa. So ayan. So cool down lang kami ng engine. Then balikan ko kayo paano man yung update dito. Alright, si Boss J is working on the engine. Anong tawag dyan? So pagpihit mo sa ginagawang ganyan? Timing. Yun yung umiingay. Yung tinatiming natin, yung sa tappet adjustment natin. Tappet adjustment. Okay. Kung kailan siya dapat tinatiming? Basta magta-tappet adjust ka sir, at saka maghuhugot ng head. Kailangan timing mo. Every 10,000 ginagawa yun. Buti na lang inantay ko talaga dito. Hindi, malilintikan itong Himalayan na to. So, if you have an RE bike, make sure to bring it dito sa service center nila. Dahil dito, hindi na nila pag-eksperimentuhan. Parang yung balak kong gawin. Gusto ko munang pag-eksperimentuhan, pero medyo expensive na DIY to eh. So, might as well go straight here. So, mas knowledgeable yung mga mechanics dito. Yun. And nag-iisipan ko pa sana umabot pa yung budget. Kabibili ko lang ng tires ko for my classic and doon yung Pirelli MT60. Ibangan nyo rin yung video na yun. Pero if may sumobra pa mamaya, gusto ko sana mag-crash guard. Ganda. Yun. Balikan ko kayo ulit pag may update dito. Yan na, pinagtulungan na nila. Tingnan natin yung juice na tutulo. Ang kulay coke na. Yan na. Away mo kasi. Palitin na siya. Ang dumi na eh. Pang kata sir. Mas pang easy. Yun. Okay, so baklas carb na rin dahil mukhang kailangan linisin.
hopefully mamaya pag revive natin pabalik ng condo, running fresh na siya ulit. And tingnan natin kung magamit natin ito for Pampanga meeting. Alright, fresh parts coming in. Yan na yung oil filter. Sabay lagi sa change oil yan. Yes, po. Parang kotse. Hindi yung pwedeng tipirin, no? Pag tinipid mo dyan, lalo kang magabagas sa huli. Oh, yan guys, narinig niyo yung mga expert, ha? Huwag niyo tipirin. Parang ako. Hindi, first PMS ko pa naman to eh. Ng RE. So, we're gonna be replacing the oil filter and ito yung langis natin. Ito yung recommended na langis, 20 W50. Hindi siya 15. Mukhang naubusan sir ng 50. Pero okay din ng 20 W50. Okay. Nice. Fresh juice. Tama, 3 liters ang... So, 2 litro lang. 2 liters lang. 2 litro lang si classic naman po is 2.5. Yun, no? Woohoo! So, palit na rin tayo ng air filter para solidong-solido. So, we are using genuine RE parts only here at the service center of their by Hardcore Brothers pala. Ito yung dalawa. Alright, so start up na ng bike, naisali na yung fluid natin, new oil, new filters, air and oil filter. Bago na. And ano na lang, wait lang. Tono na lang to. Tono or physical check-up pa ng bike. If it's gonna be roadworthy for my Pampanga trip. Okay, so I have a meeting sa Pampanga and I'm thinking of using Felicia instead of using the car para ma-check din natin performance ng Himalayan sa expressway. Okay, so check up pa kami ng bike, then balikan ko kayo. Yan na siya. Ay, nako, gusto ko talaga may crash guard. Ooh. Pwede na magbagyo. Road test lang natin. Ay, mga kapot-pot tayo naman mag-road test. Wala akong tatalay pa. Alright guys, so yun na nga, medyo na-deadpat na yung camera natin kanina. That's why I wasn't able to shoot the whole coverage or the whole scene while the team of Sir Rodel is working on Felicia. But yan, hinihingal ako, nag-stairs tayo eh. So charge lang konti, then balik tayo dito sa baba. Now ito na si Felicia, katatapos lang yung servicing niya. And may sambal din tubig ako. Linisan ko lang, then saka ako ibibigyan ng summary of what we did
sa service center, ano yung mga ginawa sa kanya, ano yung mga pinalitan, and ano yung mga feedbacks natin. Alright? Tinanggal ko na. Naduduling na ako talaga. There you go. So, galaw lang tayo, then balikan ko kayo after ko maglinis. Yo, we're back. Alright guys, so after several hours, after so many days, joke lang. Okay, so I'm done now with Felicia. Tapos na natin siyang linisin. And right now, I'm gonna give you a short recap of what we did kanina sa service center. Okay, so first off, it's the bike is due for the 10,000 PMS. Ayan, come on, focus. Okay, it was due for 10,000 PMS or 10,500 PMS. So what they did is yun nga, change oil. So for the Himalayan, ang oil capacity niya is 2 liters since 400cc lang to. Okay. So, pinalitan na rin yung oil filter and nagpalit na rin ng air filter. Okay, so aside from the PMS, aside from the oils or yung mga consumable items, binaba na rin yung carb, nilinisan, then tinono na rin ulit. Since this is a carb engine. Then after that, sinek yung chains, yung wheels, yung mga brakes, nag-cleaning na rin. So, everything's good. So, naayos na rin nila dito. Ginawa nila ng paraan. So, hindi na nagra-rattle yung headlight ko. Now, if you will notice, I removed the windshield already. Kanina, sobrang, hinabutad ako ng ulan. Bigla ang ulan na malakas. So, sobra ako naduling. Ang hirap kasi nakasalamin tayo. Tapos may windshield ka. Tapos maraming butil-butil. Hindi mo na wala ka namang wiper para sa kotse. So, medyo nahilo tayo since inalis ko na lang and naiinis na ako dahil na-cure na yung vibration dito naman yung umingay. Okay, so hindi rin naman tayo makakapagpatakbo ng ganung kabilis pag nagte-trail or pag nag-off-road. So para sa akin guys, I don't need the windshield and nakakailang lang ng visibility since maliit lang tayo Okay, so bumabara sa harapan ko. Okay. Now, what else? Ano pa bang ginawa nila? Well, basically, yun lang. Checking ng bike. Okay ba na daw ibang components ko? Yun lang talaga mga pinalitan consumables ko. Oil filter, and the air filter. Then the rest, cleaning lang. And adjustment lang. Now, after all those paggawa. Alright, so, since this is my first time to have a big bike na pa-service, so how much did it cost me? It cost me 3,000 pesos for the 10,000 PMS. So, para sa akin, big leap yun. Kasi nasanay tayo sa mga 250cc lang. Yung pinakamalaki ko, yun nandun sa likod, si Basha, na 1.3 liters lang ito. Malaki na yung oil capacity, and actually itong si Elsa ay sabi nila doon it's 2.5, while ito 2 liters lang. Okay, now after all those activities dito kay Felicia, I have a bad news mga kapotpot. It so happen na hindi ko lang matandaan na ng tawag, pero here's the bad news. I need to replace the bearings dito. Dalawa daw yun, upper and lower. So, yun ang medyo mabigat. Pero ganun talaga. Kailangan mo ipagawa. And, balak ko nga rin pang biyahe ito ng malayuan. Like, La Union, Baguio. Yung solo trip ko. So, gusto ko yung bike ko if not brand new condition, yung talagang roadworthy talaga. Okay, so medyo popondohan ko lang. Pag-iipunan ko lang yun mga kapotpot kasi medyo madugo. Pambili ko na ng crash bar yon, pero wala. Kailangan ko muna unahin to. So, maintenance muna bago siya forms. So, I'll be replacing the bearing siguro by Thursday kung mabalik, or Saturday para next week. I'm gonna use this sa aking Pampanga trip. Supposedly, this Friday, gagamitin ko to. Pero mapapanood nyo itong video na to Monday na Pero, yun nga.
since the team of RA Service Center advised me that wag ko muna ibiyahe ng ganong kalayo at delikado. So, I'll just take their word for it. I'm not bringing the bike sa Pampanga. No choice tayo. Ito Montero gagamitin natin sa Pampanga. Okay, so basically yun lang mga kapotpot. So far, I'm still happy. I'm still happy with Felicia. Ganun talaga. May mga bumibigay na pyesa, may mga nasisirang pyesa. Pero instead of yun nga, yun lang, it's gonna cost me. Pero ganun eh. Pero ang peace of mind lang na meron tayo is we are installing genuine parts from Royal Enfield. Okay? So, I guess I'll be ending the vlog mga kapotpot, and it's past 8 p.m. na and it's dinner time. Thank you for joining me sa aking activity sa service center all the way back here sa condo. And once again, this is your boy Mr. Kalaka. Now signing off. Ciao. Whee! Good night everyone. Ride safe and God bless. Peace. Abush.